Hi guys! Welcome back to accounting.com. Ngayon ay pag-uusapan natin ang cash and cash equivalents. Ito ang ating second video para sa Financial Accounting and Reporting series. Alam namin na marami sa inyo ang nag-aabang para sa mga aming videos. So, maghintay-hintay lang kayo dyan at relax dahil within the next few days ay mag-upload na kami ng mga next videos namin. Pero ngayon, ang pag-uusapan muna natin ay ang cash and cash equivalents. So bago natin umpisahan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming videos at i-like nyo rin ang aming mga videos kung nagustuhan nyo ang aming mga contents. So, ano nga ba ang contents ng ating cash and cash equivalents? Nandito ang definition of cash. Pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin ng cash at kung ano ang components ng cash. Ganoon din ang ating cash equivalents. And meron tayong measurement and presentation kung paano nga ba sila pinapakita sa ating financial statements. I-discuss din natin ang petty cash fund. At meron tayong illustration problem para sa petty cash and petty cash shortage or overage. So, let's start. Ano ba ang ibig sabihin ng cash? Pagdating sa accounting, iba ang ibig sabihin ng cash kasi hindi lang ito tumutukoy sa pera. Actually, ang ating accounting standards, dalawa lang ang sinabi niya tungkol sa cash. Ang definition at ang presentation. So, sabi ng ating IAS 7 Statement of Cash Flows. Ang cash ay comprises of cash on hand and demand deposit. So, pag sinabing cash, hindi lang yung hawak natin na pera, kundi yung mga other instruments na tinatanggap ng bangko for deposits. So, yun. It must be acceptable by bank for deposit and immediate credit tulad ng mga cheque. Pag sinabi natin na cash, dapat it must be unrestricted for use for operations. Ibig sabihin, dapat yung cash na hawak natin ay pwede natin gamitin para sa ating operations or sa kung anumang bagay na naisin ng business. At last, pag sinabi natin cash, it is the most liquid asset. So, sa lahat ng asset ng business, ito ang pinaka-liquid. Ano nga ba ang ibig sabihin ng liquidity? Pag sinabing liquidity, it is the ability of the entity to pay its short-term debt. Kung kaya bang bayaran ng entity ang kanyang mga utang. So, paano ba natin nababayaran ang ating short-term debt kapag meron tayong cash? So, kaya siya tinawag na most liquid asset. So, ngayon magpunta tayo. Merong tatlong components ang cash. Nandiyan ang cash on hand. Ano ang ibig sabihin ng cash on hand? Ito yung cash na hawak-hawak ng business or nasa company premises. Pag sinabi natin cash, kasama dyan ang mga undeposited collections. Yung mga nakokolekta natin from ating customers. Kasama na pati ang mga customers' checks. So pag sinabing collections, hindi lang yung bills and coins na nakokolekta natin sa mga customers, pati yung mga cheque. Meron din tayong undelivered checks and delivered post-dated checks. Ano ang ibig sabihin ng undelivered checks? Ito yung mga cheque na ipambabayad sana natin pero hindi pa natin naibibigay sa payee. Ibig sabihin, hawak pa natin siya kaya cash pa natin yan. Pag sinabi naman nating delivered post-dated checks, pag sinabing post-dated checks, na ibigay na natin sa supplier or sa pinagkakautangan natin yung ating cheque, pero hindi pa dumarating yung time kung kailan nila pwedeng i-withdraw or i-encash yung cheque na yon. Kaya siya tinawag na post-dated check. So kahit na naibigay na natin yung post-dated check sa ating payee, cash pa rin natin yan kung hindi pa dumarating yung time na nilagay natin sa cheque na yon. Next, pag sinabing cash on hand, kasama dyan ang mga traveler's checks. Meron din tayong manager's checks, bank drafts, postal money orders. Actually, pagdating sa cash on hand, kasama dyan karamihan ng mga cheque. So ano bang ibig sabihin ng manager's checks? Pag sinabing manager's checks, it is drawn by the bank's manager in the name of the bank. Minsan tinatawag din itong treasurer's checks, officer's checks, or cashier's checks. Kung sino man na officer ng bangko ang nagsulat ng cheque na yon in the name of the bank.
Ano ba ang pinagkaiba ng manager's check sa other personal checks? Pag manager's checks, mas secured ito kaysa sa ibang checks dahil binagaranti ng bangko na may fund pambayad sa cheque na yan. Pag sinabi naman natin na bank drafts, it is a written order to pay to the order of the maker. Kung saan gumagawa ang maker ng written order address to the bank, nabayaran niya kung sino man yung nilagay ni maker na magiging pay. At next, meron tayong postal money orders. Pag sinabi natin postal money orders, normally yan ay ini-issue ng government through post office. So itong tatlong last na nabanggit ko, manager's checks, bank drafts, and postal money orders, yan ay mga more secured payment kumpara sa mga checks natin. Diba? Mas maliit yung chance na tumalbog ang tatlong ito kaysa sa mga personal checks natin. So, yan yung mga components ng cash on hand. So, nabanggit ko na kanina, halos lahat ng cheque ay part ng cash. Except, yan, hindi kasama ang customer's post-dated checks. Kung nakatanggap tayo ng cheque from customer, pero hindi pa dumadating yung time na nakalagay doon sa cheque na yon, hindi pa natin yun cash. Considered as accounts receivable pa rin siya kasi nga, hindi pa natin siya pwedeng i-encash. Example niyan, kung nakatanggap tayo ng check na may date na January 5 sa ating customer, kung kailan December 31 ang date ngayon, hindi pa natin yun cash kasi magiging cash lang yun pagdating ng January 5. Ano naman ang ibig sabihin ng stale checks? So, pag sinabing stale checks, ito yung checks na matagal na nating hawak. Dahil sobrang tagal na natin siyang hawak, kumbaga, nag-expire na siya. Hindi na natin siya pwedeng ma-encash. Yun ang ibig sabihin ng stale check. Binigay na ng customer yung cheque, pero matagal na natin siyang hindi na-encash. Ano ba ang standard kung kailan magiging stale ang cheque? Wala namang sinabi ang standard. Pero based sa normal practices ng mga bangko, pag inabot na ng 6 months ang cheque, magiging stale check na siya. So, ang stale check ay hindi cash. At syempre, hindi rin kasama sa cash natin yung mga technically defective checks. Ano ibig sabihin ng technically defective checks? Ito yung mga may problema, tulad ng kulang ang pirma or mutilated checks. Ibig sabihin, nagusot-gusot or very damaged na yung checks. So, hindi na sila part ng ating cash. Kasi kadalasan, hindi na yan ina-acknowledge ng ating mga bangko. So, yun yung unang component ng cash. Next, ano yung pangalawang component ng cash? Meron tayong cash in bank. So, ang cash natin, hindi lang yung hawak natin. Pati yung pera natin na nasa bangko ay considered as cash. So, meron tayong tatlo actually na klase ng cash in bank. Pero ang babagitin lang natin dito ay dalawa. Si savings account at si demand deposit or tinatawag din siyang current account or checking account. So, itong dalawa na to, siya lang ang considered na cash. Yung pangatlo, although cash in bank siya, hindi natin siya kino-consider as na cash. Mamaya i-explain natin kung bakit. So, ano bang pinagkaiba ng savings account sa demand deposit? Pag sinabing savings account, normally, ito ay interest-bearing. Ito yung pera na iniipon natin sa bangko at, syempre, nagbe-bear yan ng interest. Kumikita tayo dyan sa savings account natin, although maliit lang. Ano man ang ibig sabihin ng ating demand deposit? Ito ay non-interest-bearing naman. Ang purpose lang nito is for our transactions. Kaya nga siya tinawag na current account. So, ginagamit mo lang yan para magbayad or mangolekta ng cash. Next, ito yung pangatlong klase ng cash. Meron tayong cash funds. Ano ang ibig sabihin ng cash funds? Pag sinabing cash funds, usually ito ay hindi tinuturing na cash. Normally kasi pag sinabing cash funds, ito ay restricted na nagbabiolate doon sa definition natin kanina na dapat unrestricted ang cash.
Pero kapag ang cash funds natin ay ginagamit para sa operations, hindi siya restricted. So, ano bang mga example niyan? Nandiyan ang petty cash fund. Pag sinabing petty cash fund, yan yung cash na tinatabi natin for small disbursements. Meron tayong dividend fund. Ito yung cash na tinatabi natin pambayad ng dividends to the shareholders. Tax fund, pambayad ng tax. Interest fund, ito ay pambayad ng interest. Payroll fund, pangbayad ng salaries and wages para sa mga empleyado natin. At travel fund, ito ay mga sineset aside natin para sa mga travel expenses ng company. So, yun yung tatlong klase ng cash natin. Balikan natin. Meron tayong cash on hand, cash in bank, and cash funds. Next. So, pupunta na tayo sa cash equivalence. Ano ba ang ibig sabihin ng cash equivalence? Pag sinabi natin cash equivalence as defined ulit ng IAS 7, these are short-term, highly liquid investments that are readily convertible to known amounts of cash and which are subject to an insignificant risk of changes in value. So, pag sinabi natin ng cash equivalence, ito ay mga investments. Pero dahil short term lang sila, halos hindi nagbabago ang kanilang value. Kaya kinukonsider natin sila as cash. Kasi sa investment na yan, mabilis lang siyang mag-mature, konti lang ang changes sa value, kaya halos walang nagbabago. So, yan. Ang tawag sa mga yon ay cash equivalents. So, pag sinabi natin ng cash equivalents, napansin natin, ito ay more on short-term commitments rather than investment purposes. So, hindi ka naghihintay ng interest or hindi ka naghihintay ng dividends, tinatago mo lamang siya ng saglit. Next, pag sinabi nating short-term, ano bang ibig sabihin nun? Ang sabi ng standard, short-term ang ating investment kapag ito ay 3 months or less. Kapag meron niyang maturity na 3 months from the date of acquisition. So, pansinin niyo dapat ang ating cash equivalents ay purchase 3 months from the date of acquisition. Hindi from the date of the reporting period. Okay ba? Or hindi yung remaining date. Dapat nung binili mo yan, 3 months na lang before ng ating maturity. Next, pag sinabi natin na cash equivalents, bawal dyan ang equity. Okay ba? Bawal ang equity. Bakit? Dahil ang equity naman is wala siyang maturity date. So, paano siya magiging short term? So yan, bawal ang equity unless it is cash equivalents in substance. So, ano ba mga examples ng ating cash equivalents? So, eto na yung nababanggit ko kanina na other type ng cash in bank. So, ang time deposit, ito ay pera natin sa bangko, pero hindi natin siya pwedeng galawin hanggat hindi pa natatapos yung kontrata or yung time na nakasaad doon sa kontrata. Or, yan, meron tayong money market placements or commercial paper. Yan ang ginagamit for short-term purposes. Treasury bills and treasury bonds. Anong ibig sabihin ng treasury bills and treasury bonds? Yan ay ini-issue ng government. Okay ba? Kung sinabi nating treasury, yan ay bonds or bills na in-issue ng government. At meron tayong mga redeemable preference share. So, ang redeemable preference share, hindi siya equity. Liability yan kasi pag sinabing redeemable preference share, meron siyang maturity date. So, pwede siyang mag-qualify as cash equivalents kung pasok siya sa 3 months rule. So, itong apat na to, sila ay cash equivalents kapag pasok sila sa ating 3 months rule. So, pag mapapansin nyo, itong ating redeemable preference share, yan ang example ng equity na can qualify as cash equivalents because it is not an equity in substance. It is debt in substance. Ito ay debt instrument in substance. So, bago natin tapusin ang definition ng cash and cash equivalents, linawin lang natin. Pag sinabing savings deposit, yan ay cash. Ganon din ang demand deposit.
sila ay cash. Pero pag sinabing time deposit, yan ay cash equivalents. Other term ng ating time deposit, minsan tinatawag siyang certificate of deposit. So, yun. Next, itong time deposit, sabi natin kapag yan ay 3 months, magiging cash equivalents siya. Pero kapag yan ay more than 3 months, hindi siya cash equivalents, kundi investment. Pero kapag silent yung problem, itong time deposit ay cash equivalents. Ganun din sa ating treasury bills. Pag silent ang problem, yan ay cash equivalents. Pag sinabi naman natin na redeemable preference share, pag 3 months, yan ay cash equivalent. Pero kapag silent yung problem, hindi yan cash equivalents. Pwede yang maging current investment kapag within 12 months, or pwede yung maging non-current investment kapag meron yung maturity na more than 12 months. Ganun din ang ating treasury bonds. Kapag 3 months, cash equivalents. Pag within 12 months, current. Pag more than 12 months, non-current. Ito pa. So, huwag kayong malilito. Pag sinabing money order, yan ay cash. Marami kasing nalilito dito eh. Halos magkaparehas kasi ang pangalan. Money order, money market placement. Ang money market placement ay hindi cash. Yan ay cash equivalents. Ang other term ng money market placement ay commercial paper. At meron tayong traveler's check. Ang traveler's check ay cash. Ganun din ang travel funds. Pero ang travel advances, hindi yan cash. Ito yung binigay natin sa mga employee natin na pang travel allowance nila. So, yan ay prepaid asset. Okay ba? So, hindi yan cash. Yan ay prepaid asset. Next, pag-usapan natin ang measurement and presentation. So, unahin natin sa measurement. Magkano ba natin pine-present ang cash sa ating balance sheet? So, ang cash and cash equivalents, it must be measured at face value. Kung magkano yung halaga niya, doon natin siya i-record. Pag sinabi nating face value, example, pag meron tayong 1,000 peso bill, ang halaga nun ay 1,000 peso bill kasi yun yung nakasulat sa bill natin. Pag meron tayong 20 peso bill, ang halaga nun ay 20 pesos kasi yun yung nakasulat sa 20 peso bill. So, ang cash and cash equivalents, it must be measured at face value except meron tayong dalawang exception. Una, kapag yung cash natin ay under a foreign currency. Kunwari, naka-dollar yung ating pera. Kapag nasa foreign currency yung ating cash, it is measured at the spot exchange rate or kung magkano yung exchange rate sa date na kailangan mo siyang i-measure. Example is kung magkano mo siya ipepresent sa December 31, aalamin mo kung magkano yung exchange rate sa December 31. Next, meron tayong closed bank. Anong ibig sabihin ng closed bank? Ito yung nagsara na bangko or under bankruptcy. Nag-file na siya at na-approve na ng SEC ang kanyang bankruptcy. Kapag nasa closed bank ang cash natin, ang measurement is estimated realizable value or face amount whichever is lower. Okay ba? Pipiliin natin whichever is lower at yun yung gagamitin natin na measurement. Next. So, paano ba natin pine-present ang cash and cash equivalents? According to IAS 1, State Presentation of Financial Statements, yan. Cash or cash equivalents shall be classified by an entity as current asset. Current asset daw ang cash and cash equivalents unless it is restricted from being exchanged or used to settle a liability for at least 12 months after the reporting period. So, pag sinabi natin cash and cash equivalents, presented yan as a single line item. Ibig sabihin, magkasama sila sa ating balance sheet. So, ito yung mga additional rules natin pagdating sa presentation ng ating cash. Sa cash in bank, paano kapag nasa foreign bank yung ating cash? Pag nasa foreign bank yung ating cash, yan ay cash. Except,
hindi yan cash kung yan ay restricted. Hindi mo siya pwedeng i-withdraw or yung exchange rate niya ay naka-restrict. Hindi mo pwedeng gamitin yung spot exchange rate. So kapag ganon, restricted siya, hindi siya cash. Yan ay non-current asset. Next, kapag yung cash natin ay nasa isang closed bank at measured below face amount, ibig sabihin kapag mas mababa yung estimated realizable value, i-record natin siya as non-current asset. So, ibig sabihin, kapag measured at face value siya, pag mapapansin nyo kanina, ang measurement ng closed bank, lower of face amount or estimated realizable value. Kung mas mababa si face amount, ibig sabihin, pag ginamit natin si estimated realizable value, hindi siya cash, non-current asset siya. Next, ano ang gagawin natin pag nagkaroon tayo ng bank overdraft? Pag sinabing bank overdraft, nasobrahan natin ang withdrawals kaya nagkaroon ng negative balance sa ating bank. So, ang negative balance sa ating bank ay hindi cash. Okay ba? Yan ay current liability. So, hindi mo siya pwedeng i-offset or hindi mo siya pwedeng ibawas sa other cash mo. Dapat presented yan as current liability except, yan, meron tayong tatlong exception. Una is immaterial. Maliit lang yung overdraft mo. So, pag sinabing materiality, depende na yan sa size ng business. Pero kung sa tingin ng management ay immaterial ang overdraft, pwede mo yang i-offset sa cash. Or kapag meron kang dalawang account sa bank na yon. Example, meron kang 1,000 savings account sa BPI at meron kang another negative 500 sa iyong checking account sa BPI, pwede mo siyang i-offset kapag meron kang dalawang account sa isang bank. At last, kung ang overdraft ay sanhi ng cash management. Ibig sabihin, kung sinasadya talaga siya ng business at lagi niyang ginagawa at part yan ng cash management ng business, pwede mo siyang i-offset sa cash. Kasi strategy yan ng company. Next, anong gagawin naman natin pag merong compensating balance ang ating cash in bank? Pag sinabing compensating balance, ito yung balance na hindi natin pwedeng galawin. So, dalawa yan. Kapag ito ay legally restricted at not legally or illegally restricted. Kapag legally restricted ang ating cash, ibig sabihin hindi talaga natin siya pwedeng galawin based on formal contract, hindi yan cash. Hindi mo siya pwedeng i-withdraw. Pero kapag yan ay illegally restricted, ibig sabihin hindi naman yan binding sa law. Hindi ka pwedeng i-punish kung nag-withdraw ka man or kapag bumaba man sa minimum balance yung cash mo. Part yan ng cash. I-record mo yan as part ng cash. So kapag silent yung problem natin, pag wala siyang sinabi kung ito ay legally restricted or illegally restricted, ito ay kinukonsider natin as illegally restricted. Kaya part yun ng ating cash. Next. So meron tayong cash funds. Pag sinabi natin cash funds, ito ay cash na sinet aside for a specific purpose. Meron tayong dalawang klase. Meron tayong use in normal operations. Ito ay part ng cash. Na-discuss na natin ito kanina sa definition ng ating cash. At meron tayong cash funds na use in normal operations. Ito ay hindi part ng cash. Hindi natin siya pwedeng isama sa ating cash and cash equivalents. Example dyan is the bond sinking fund. Ano ang ibig sabihin ng bond sinking fund? Ito ay fund na itinatabi pambayad ng ating bonds payable. So, paano natin pine-present ang bond sinking fund? So, ang sabi ng standard, it must be parallel to the related liability. Ibig sabihin, pag non-current ang bonds payable, non-current si bond sinking fund. Pag current si bonds payable, current din si bond sinking fund. Next, meron tayong preference share redemption fund.
So, ito yung pambayad natin sa redeemable preference share. So, ganun din. It must be parallel to the related liability. Pag current ang ating redeemable preference share, current din ang ating redemption fund. Pero kapag non-current ang ating preference share, non-current din ang ating redemption fund. So, meron tayong additional rule pagdating dito sa bond sinking fund at preference share redemption fund. Diba? Kapag current ang ating related liability, current din ang dalawang ito. So, kapag current din yung dalawang ito, ang bond sinking fund ay kasama sa cash. Ulitin ko pag current ang liability, ang cash sa bond sinking fund ay part as cash. Ganun din ang ating preference share redemption fund. Pag current ang ating liability, ang cash sa preference share redemption fund ay part ng ating cash. Next, meron tayong pension fund. Pag sinabing pension fund, ito ay pambayad ng benefits ng mga employees natin. Kapag current ang ating liability, current din ang pension fund. Pag non-current ang ating liability, non-current din ang ating pension fund. So, ang pang-apat, meron tayong plant expansion fund. Ito ang fund na tinabi pambili ng property, plant, and equipment. So, tandaan nyo, ang plant expansion fund is always non-current. Never yan na magiging current asset. Okay ba? Bakit yan always non-current? Kasi ang bibilin mo ay related sa non-current asset. Bibili ka ng PPE, which is non-current. So, ang plant expansion fund ay always non-current. At last, meron tayong contingency fund. Ito yung cash na tinatabi natin for any unexpected events. So, usually, ito ay non-current asset. Next, pupunta na tayo sa petty cash fund. So, alam natin, ang cash ang isa sa pinaka-critical na asset ng isang business. Bakit? Ito ay madaling manakaw ng mga employee or ng sino man. Dahil madali siyang ibulsa. Or cheque, madali lang din nakawin ang cheque nang hindi napapansin. So, dahil critical ang ating asset at it is highly susceptible to fraud, kailangan ng strong internal control pagdating sa ating cash. Tulad ng pagkakaroon ng impress system. Ano nga bang ibig sabihin ng impress system? Ito ay isang rule. Ito ay isang theory. Ito ay nagsabi na lahat ng cash receipts ng isang company kailangan ma-deposit kaagad. At lahat ng cash disbursement ng company ay ginagawa through check. So, yan ang ibig sabihin ng impress system. Pag tumanggap ka ng cash, i-deposit mo kaagad. Pag magbabayad ka, kailangan cheque para mas hindi mawala yung cash natin. Pero, medyo mahirap naman yung application nun. Diba? So, imagine natin, magbabayad tayo ng pamasahe sa jeep, example, for traveling ng employees natin. At ang ipambabayad natin ay cheque. Medyo impractical yon, tama ba? So, hindi laging ma-apply itong impress system. Ano ang gagawin natin? Dito pumapasok ang petty cash fund. Ano ang ibig sabihin ng petty cash fund? Ito ay fund set aside to be used for small disbursements, where the custodian is given the custody of the fund but not the authority to spend such fund. So, pag meron tayong petty cash fund, ibinibigay natin kay petty cash custodian yung pera, siya ang maghawak nun, at ang mga employees natin ay sa kanya sila kukuha kung meron mang small disbursements na kailangan bayaran ang business. Example, pagbili ng mga supplies, pambayad ng mga traveling expenses, pambayad ng gasolina, or minsan para sa cash advances ng mga employee. So, ulitin natin ang custodian ay tagahawak lang ng petty cash fund. Hindi siya ang nag-authorize
kung pwede bang kumuha or kung pwede bang gastusin yung fund na yun. Ibang employee ang nag-authorize ng mga cash disbursements natin. So, pagdating sa petty cash fund, meron tayong dalawang methods. Nandiyan ang impress fund system. So, sa impress fund system, the balance is always equal to the established fund except when unreplenished at the end of the reporting period. So, yun yung unang method natin, si impress fund system. Ito normally ang ginagamit ng mga entities. Pero meron din tayong tinatawag na fluctuating fund system. Yung ating petty cash balance ay nagbabago-bago dahil ini-expense kaagad ang mga expenditures natin. So para mas maintindihan, meron tayong illustration problem. Blank company established a petty cash fund and had the following transactions. So ito ang mga nangyari. December 1, established 20,000 petty cash fund. Kapag tayo gumagamit ng impress fund system, debit, petty cash fund, credit, cash in bank. Pag tayo naman ay gumagamit ng fluctuating fund system, ganun din. Debit, petty cash fund, credit, cash in bank. So, parehas lang sila sa establishment of fund. Next, December 22, disbursements out of petty cash. Ito daw yung mga disbursements natin. Supplies, 6,000. Gasoline, 6,000. And employee IOUs, 5,500. Kapag impress fund system ang gamit natin, wala tayong journal entry every time na humihingi ng pera ang mga employees for small disbursements. Nakakaroon lang tayo ng memorandum entry. Pero, pag ang gamit natin ay fluctuating fund system, every time na kumukuha or nababawasan yung pera natin sa ating petty cash fund, nire-record natin siya kaagad. So, meron tayong debit supplies, gasoline expense, employee advances, at credit petty cash fund for 7,500. So, pagdating dito, fini-favor ng mga companies at ng mga accountants ang impress fund system dahil medyo impractical ang paggamit ng fluctuating fund system. Every time nagagastos, i-entry. Napakaraming beses nagagastos tayo from petty cash fund. So, nagiging inefficient ang pag-record natin kapag fluctuating fund system ang gagamitin. So, pag mapapansin nyo, pag fluctuating fund system ang ating ginamit, kapag nagkaroon ng expense, i-credit natin si petty cash fund. Ibig sabihin, nagbago na ang balance ng ating petty cash fund. Yung dating 20,000, nabawasan ng 17,500, kaya meron na lang tayong 2,500 petty cash fund. Next, sa December 25, the fund was replenished. Anong ibig sabihin ng replenish? Ibabalik mo kung ano man yung nabawas mo sa petty cash fund. Sa impress fund system, dun pa lang tayo magre-record ng expenses. Okay ba? So, meron tayong debit supplies, debit gasoline expenses, debit employee advances, credit cash in bank. So, pag mapapansin nyo, sa impress fund system, ang credit natin is cash in bank. Hindi na bago ang balance ng ating petty cash fund. From December 1 hanggang December 22, hanggang December 25, 20,000 pa rin yung petty cash fund balance ng business. Hindi tulad ng fluctuating fund system. Noong December 1, meron tayong 20,000. Noong December 22 ay nagbago siya. So, ito naman ang entry natin sa December 25 pagdating sa fluctuating fund system. Meron tayong debit petty cash fund, credit cash in bank na 17,500. So, bumalik na sa dati balance ang ating petty cash fund. Naging 20,000 na siya ulit. At last, December 31, the fund was unreplenished and consists of coins and currencies, 16,000, supplies voucher, 2,700, and gas voucher, 1,300. Pagdating ng December 31 at unreplenished pa, ibig sabihin hindi pa naibabalik yung pera doon sa petty cash fund,
magkakaroon tayo ng adjusting entry sa ating impress fund system. I-record natin sa expenses, debit supplies, debit gasoline expense, credit petty cash fund. So pag mapapansin nyo, dito lang mag-iiba ang balance ng petty cash fund sa December 31 kung kailan ito ay unreplenished. Yung 20,000 na petty cash fund magiging 16,000 dahil nabawasan siya ng 4,000. Kung ang gamit naman natin ay fluctuating fund system, hindi na kailangan ng adjusting entries. Bakit? Sa time na gumastos tayo ng pera, ay na-record na dapat yun ng entity. So, hindi na kailangang mag-adjust pa. So, sa parehas na method na to, pag mapapansin nyo, sa December 31, parehas na 16,000 yung balance ng petty cash fund. Next. So, continuation tayo. Paano kung, una, blank company decided to increase the petty cash fund? Maraming dahilan kung bakit dinadagdagan ng company ang kanyang petty cash fund. Baka dahil kulang yung petty cash fund at laging nauubos yung balance. So kung gustong dagdagan ng company ang petty cash fund, ang magiging journal entry natin is debit petty cash fund, credit cash in bank sa parehas na method. Impress fund system and fluctuating fund system. Magkaparehas lang sila. Ganon din kapag masyadong malaki ang ating petty cash fund at kailangang bawasan ng entity ang kanyang fund. Magre-record tayo ng debit cash in bank and credit petty cash fund na parehas ulit yung dalawang method natin. So, yun yung ating illustration problem pagdating sa petty cash. Next. So, isang nagiging problema pagdating sa cash ay ang pagkakaroon ng shortage or overage. So, maraming estudyante ang nahihirapan sa pag-compute nito. So, paano nga ba ito kino-compute? Ang computation ng ating cash shortage ay nangyari sa pamamagitan ng pagko-compare ng accountability at ng petty cash accounted. Ano bang ibig sabihin ng accountability? Pag sinabi natin accountability, ito yung total petty cash fund. Ito yung in-establish na fund ng entity plus other cash na hawak ng ating custodian. So, ang tawag doon ay accountability. Pag sinabi naman natin ng petty cash accounted, ito yung actual na hawak ni petty cash custodian. Nandiyan ang coins and currencies, bills, checks, vouchers, at mga other cash na hawak ni custodian. So, paano ba ang computation yan? Pag mas mataas ang accountability kesa sa petty cash accounted, ibig sabihin kulang yung hawak ni petty cash custodian na petty cash, nagkakaroon ng shortage. Pero, kung mas mataas naman yung hawak ni petty cash custodian, nagkakaroon ng overage. Paano ba natin kino-compute yan? Para mas lalo nating maintindihan, meron tayong example problem. Black company had the following information in its petty cash fund established at 25,000. So, ito yung mga nangyari. Si petty cash custodian, meron siyang hawak na coins and currencies na 5,880. Meron din siyang hawak na envelope containing money for an employee's birthday collected by the custodian, 1,500. Meron tayong checks. Meron tayong payable to the company, payable to the custodian, and payable to the bank supplier. At meron tayong vouchers. Ito yung mga resibo na mga binili. Postage stamps, employee IOUs, gasoline, and freight. Ito ang hawak ng ating custodian. So, una is kukumputin natin ang accountability. Magkano ba yung in-establish na fund natin? 25,000 yung in-establish na fund natin. Sa ating accountability, idadagdag natin yung ibang cash na hawak ng ating petty cash.
So, nandyan si employees envelope 1,500. So, itong 1,500, hawak yan ng ating petty cash custodian, pero hindi naman yan dapat part ng ating petty cash. Bakit? Yan ay pagmamay-ari ng employee. Pero dahil hawak siya ng ating petty cash custodian, kasama yan sa kanyang accountability. Next, nandyan ang 8,000 checks. Ano yung 8,000 checks? Ito yung check payable to blank company. Dahil payable yan to blank company, pag mapapansin nyo, ito ay payment of a customer. So, collection natin yan from customer. So, ito ay dapat hindi hawak ni custodian. Dapat yan ay dineposit na sa bangko. Pero dahil hawak ni custodian, madadagdag yan sa kanyang accountability. At last, meron tayong checks na si payee ay ang blank supplier. Pero hawak ni custodian. So, dapat yan ay ibinigay na natin sa ating supplier pambayad ng utang. Pero dahil hawak ni petty cash custodian, mapupunta yan sa kanyang accountability. So, pag mapapansin nyo, ang tatlong yan ay tinatawag na impurities. Bakit? Supposedly, hindi sila dapat hawak ng petty cash custodian kasi hindi naman yan part ng petty cash natin. Pero dahil hawak niya, yan. Kailangan niyang idagdag sa accountability as impurities. So, alam na natin na meron tayong 39,000 na accountability. Pero ilan ba talaga ang hawak ni custodian na cash? Meron tayo dyang coins and currencies, 5,880. 1,500 envelope, hawak niya yan, kaya idadagdag natin sa petty cash accounted. Checks, 8,000. 6,500. Pag mapapansin nyo, itong 6,500 na payable to the custodian, yan ay replenishment. So, part yan ng ating petty cash fund. 4,500 na checks, hawak pa rin yan ni petty cash custodian. At lahat ng vouchers, 500 para sa postage stamps, 2,000 para sa mga IOUs, 3,000 for gasoline, 850 for freight. So, ang total ng cash, checks, and vouchers na hawak ng ating petty cash custodian ay 32,730. Yan ang dalawang kailangan nating i-compare. Ang accountability niya, 39,000. Yan dapat ang hawak ni custodian. Pero ilan lang ang hawak niya? 32,730. Kaya nagkaroon ng petty cash shortage. So, ganun natin kinocompute ang shortage. Pero, paano natin yan gino-journalize? Assuming December 31, ano ang magiging journal entry natin? I-record natin yung mga expenses. Supplies, advances to employees, gasoline, freight expense, and cash shortage na 6,270. Ibabawas natin yan sa petty cash fund na 12,620. So, yun yung magiging journal entry natin. At pag mapapansin nyo, ang balance ng petty cash fund natin ay 12,380. Yun yung ating established fund na 25,000 minus 12,620 na credit natin. So, para ma-check natin kung tama ba yung cash natin na 12,380, so, alalahanin natin na ang hawak na coins and currencies at ang checks payable to the custodian, yan ay replenishment, 5,880 plus 6,500, yan yung cash talaga na hawak ni custodian na 12,380. At dyan nagtatapos ang ating discussion ng cash and cash equivalents. Sana ay nagustuhan nyo ang aming discussion. So, bago namin tapusin, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming videos para malaman nyo kapag meron na kaming mga uploads. At paki-like na rin ang aming videos. So, huwag nyo rin kakalimutan na mag-comment para sa inyong mga feedback. Malaking tulong sa amin ang inyong comments para malaman namin kung saan yung mga kailangan naming i-improve pagdating sa aming discussions. So, abangan nyo na lang ang aming susunod na upload para sa Financial Accounting and Reporting Series
which is the bank reconciliation and proof of cash.